Hey guys, what's up? So ngayon ay samahan nyo akong magpagupit kasi mahaba na naman ang ating buhok. So ayan guys. Hey. So ayan guys, alam nyo, after kong mag-birthday ay naisipan ko na naman na panibagong buhok na naman tayo. So actually guys, parang 3 to 4 months ako nagpahaba ng buhok ko kasi meron akong gustong ma-achieve yung ganyan, yung parang faded lang sa gilid, parang short taper, tapos kukulot-kulot sa taas. Pero nung after nung birthday ko, tapos naging consistent ako sa gym, parang gusto kong maging new look naman. So parang trip ko ngayon ay magpa army cut, parang ganun lang, very clean look lang, clean cut, parang ganun. So yun guys, alam nyo, paiba-iba naman yung mood ko. And ito yung favorite ko na pagupitan dito sa Mapandan, yung sa likod ng palengke. So mag-isa niya lang naggugupit, pero guys, super very quality yung gupit niya. And talagang chine-check niya, sinasabi niya kung bagay mo, hindi. And yun yung gusto ko kasi alam nyo guys, ang tagal ko naghanap ng barbero, pero madalas kasi is mga nagmamadali, minsan walang art. Art bang tawag doon? Basta parang ganun, like or parang mai-fashion sa mukha mo. Ayan. So hindi naman ako very artsy, di ba? Very demure, ganun. Pero ayun guys, hindi talaga ako palayos sa buhok. So I don't really care kung anong itsura ko kasi noon parang feeling ko wala namang epekto yung buhok sa mukha kasi sabi ko nga, kung may tsura ka diba, mukha dapat magdadala, hindi buhok. Pero lately parang iisip ko na may factor din pala kung anong dating ng itsura natin dahil sa mga ayos ng buhok natin. So ayun guys, pero trip ko talaga ngayon magpa army cut. So ayan, pero alam nyo, bigla-biglang nagbabago yung decision natin sa buhay habang ginugupitan tayo. Ayun guys, tignan nyo, di ba? Binidyohan ko bakit. Kasi nung binawasan pa lang sa gilid, feeling ko ang cool. So hindi ko alam kung magiging okay ba ito. Pero ayun nga, parang siyang mohawk style, pero parang manipis siyang taper faded, parang ganun. Hindi ko alam talaga yung pinakapangalan. So ayun guys, nag-request ako kung okay lang ba yan, i-fix na lang, i-trim na lang yung sa top para at least mas malinis siya tignan. And alam nyo guys, na-achieve ko na yung hindi dry hair because of argan oil na ginagamit ko. Tapos nagka-curly na yung buhok ko, especially pag bagong ligo, tapos nalagyan ko siya ng oil. So ayun, nakakatuwa lang guys. Kaya ayun guys, pina-stop ko na yung goal. So imbis na army cut, ganito na lang. So anong tawag dito? Anong tawag dito? Texture, ano yan, ang sabi ko kanina? Textured. Basket, textured, textured, basket, textured, ano ba yun? Textured basket, textured basket. Kasi yung buhok mo, the more na masyado nating ninipisan, the more siya na parang hindi yung, at least ito medyo plain siya kasi pagka ito masyado natin itong, ang mahalaga dito, mo lang siya, maintain mo lang yung nilalagay mo para, kasi pagka yung masyado natin siyang ninipisan, parang hindi pantay-pantay yung na Parang ang kalat-kalat niya buhok. Itong pangit ito, kaya mas maganda na yung gunting-gunting lang, tapos anuin mo na lang siya ng muna yung nilalagay mo. Textured basket. Tay. Yung dati mong gupit, ganyan din kaso lang kasi noon, maiksi pa yung sa, di ba? Yung sa tuktok. Ngayon lang naman siya umaba, kaya ngayon lang natin nakurtihan. Dito. Dito.
Pangit na kasi pag naisip na yung mangyayari parang hindi nakabagay pagka masyado ng Pag side view maganda. Antay, next. Alas na siya? Ano? Pagpuklos ka na? Di ba? Hindi nakabagay pagka masyado ng